after po kasi ng PBB, nag-aral ulit ako. Tapos feeling ko yung PBB, isa siya sa stepping stone or baka talagang pina-experience sa akin ni Tadhana na kung ano yung, kung paano sa group makisama, paano solusyonan yung mga problema, challenges. Ayun. Kasi baka hinanda niya ako para dito sa boy band na, which is kami nga yung, kami lang yung magkasama, kami lang yung mag-solusyon sa mga sarili namang problema, challenges. Wala kaming ibang kasama, kundi kami-kami. Kasi malayo yung family namin eh. Kasi lahat sila, galing sila sa ibang province. Kami lahat. Like, kaya doon talaga kami, doon lang kami lumaki. Kaya ayun, wala kaming ibang makukuha ng support kundi kami-kami lang. Actually, hindi ko in-expect na magiging part ako ng boy band kasi yung height ko, syempre hindi naman siya, hindi matangkad. Kasi pag sabing boy band, parang pag papasok agad sa isip ko is matatangkad, ganyan. So sabi ko kay Direk, nung kinuha niya ako, Direk, sure po ba kayo na boy band to ganyan yung kilala kayo? Sabi ko, oo naman, kasi we are promoting Pinoy pop. So pag sabi mong Pinoy, ang normal height naman daw ng Pinoy is 5'5". So sabi ko, ah, okay po. So sabi niya, perfect ka sa group para maging part ng Alamat. So, doon nagsimula yung journey ko para maging Alamat member. Last year, kami nag-start mag-training during pandemic. Tapos, ano, nung first 3 months noon, online lang yung training namin. Kasi dapat talaga yung, kasi totoo lang ito, bago pa magkaroon ng pandemic, ang audition talaga is small. Tapos, nagkaroon pandemic, naging online na lang. Kasi direct, kilala niya na ako before pa mag-Alamat. Tapos, yung chat na daw ako before, di daw ako nagre-reply. Sabi, hindi pa ako marunong gawin ng social media kasi hindi ako magaling sa cellphone before. Kaya ayun. Tapos ngayon, nakuha ko para sa akin. It's direct Jason Polak sa mana. Director po ng ano, ng isang dandula para kay Estella. Oh, sabi niya kasi mukha doon talaga akong Pinoy, Pinoy na Pinoy. So, perfect for the group. Tapos, ayun, mahilig rin akong sumayaw, kumanta. Kasi even before pa, yun talaga yung ginagawa ko. Nasa section ako ng school namin na, which is yun yung ginagawa, kumanta, sumayaw, orchestra, nasa orchestra ako before. Yan, musically inclined talaga. Sobrang happy ako na maging part ng Alamat dahil nagawa ko at the same time yung gusto ko, yung passion ko, tapos nakatulong sa family ko. And new friends, parang mga kapatid ko na kasi wala akong kapatid na lalaki. So parang sila yung binigay sa akin ng may bathala na brother. So, sobrang thankful ako na ako pa yung panganay ng group.